Wildlife adventure. Masyal Sinda. Mga bear, Papa Bear. Panghi. Gurang na. Hello. Hello. Ang mukha palang isa, garo man lang sa kalabaw ano? Kaya lang maliit lang. Let's go. Magandang pa din. Magandang ano natin. Same. And what's this? Gap, gap, up. Wala man ang Walang laman. Oh, ito pala oh. Hello. oh yan oh. Ito bibi oh. Oh yan oh. Ito daw madami oh. Oh yan oh. Yan oh. Dami pa nga. Dami. Peacock. Polish chicken. Oh, may pangsabong ng okay. Saro lang ito. Klik, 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 klik. Klik.
Ito na, bibi, ah. Ay, putol ang kamot. Putol. Putol ang kamot sa ibong. Narinaris niyo yan. Te. Hala. Putol. Putol. Wala ka may sa kaliwa o. Kita mo? Putol ang hands niya. Ay, sinda. Pag. Walang hands. Hindi na basugo na si Lola pagpalit ka. Agila. Agila. Sa kuko ng agila. May eagle. Ito na ang agila, oh. May snake. Kuya Ken, oh. Tatay! Nanonood si Tok Chris ang live ta. Kami na masyat ng mga kuko ng agila. Meron pa. Ay, pagali na ba sa mama tuloy? Monkey. Hello. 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 How are you? Hi. Itong kapatid mo ko. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay, okay. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Just wildlife kami. Ma'am Sheila. Kaya nasa wildlife po kami. Lizards. Ito naman. Ito naman. Lizard. Malaking lizard dito. Hello.
baho, dua. Ay, ito, nakabalot. May snakes. So, may ito, busog na ako. May dalawa. May snake. Busog na ako. Yung siya, no? Pa, may sarap pa naman. Oh. Dami ka, baby. Dami. Ito, maliit ito. Kaya nga, hindi mo ni Ano ito? Ah, ito si Baby Jane. Alat lang ate. Sheep. Eh. Eh. Hello. Nagpapapa siya. Ito na ang agil na tunay. Hello, Eagle. Hello. Ito maraming eagle. Yun o. Hello. Hi.
Egel. Hoy. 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 Baboy kamu. May pangil siya. Yo. Saan mo upo? Kambing. Eh, nakuha ka? Hindi ko lang naman. Lumayo ka. Kaya magpito ng bit. What's your name? Ako, nilipito ka na. Saro-saro lang. Kulaon. Big. Big.
Dinosaur. Noon. Lion. May tiger, diktir, tiger. Mga ilang mo tayo tiger. Kanya-kanya pula kanya. Purong pagkaon. Palta mo na sa kulungan. Sa kulungan lang sa dito lahat. Ken! Pag-ibig ko na yun. Palit siya. Bye, lion! Tiger. Tayo. Pagod. Maganda pag tumayo. Correct. Tiger. Tiger. Pusa. Tani siya ng mga pusa. Scientific Padaan daw ka rin. The big cat. Ha? Saan? Hmm. Shh. Kita, hindi kita.
Ano yan, baby? Take it! Psst. Psst. Tayo! Boy! Ayan, tumayo. Sa agas siguro yan mga nakatayo. Dito dito. Mm. Pag hindi naharap, butuin natin. Ay, Jesus. Ano na ito? Tiger. Ba't kita sa dyan daanan mo? Wala para. Turtles. Ito sa crocodile. Oh, may turtle! Abo niya, abo. Turtle! Turtle. Turtles. Turtle. No, look at it. Dito, dito. Raven. Ano pala yan? Crocodile. Psst. Gising. Hoy. Subaga pa kayo dyan. Mamaraw na likod. Crocodile. Yan, hindi ko na ano, dalaw na. Galaw, galaw. Saro lang. Dalaw na. Tras. Tingnan ko. Ganang hapon po. Roslo po. Gandang hapon. Tamad si crocodile. Slow mo.
karton man gan. Galit siya. Itlog. Ito talaga nakulaan ko noon. Ang tawag dyan, Ken? Ano nga na po yung ano yun? Hindi kung ano yan. Sa cards ba? Sa mga cards, may gano yan. Adoy. Ika sa kayo, mga aki. Ano mga aki, ano, aki unong pa nakasakay dyan. Kinaunda siya. Ang pangalan niya dayuhan. Mm. Nag-exercise. Pag binabok ka kayo. Mm. Subukan ba ito sa roon? Hello. Hello. Ibon ada naka. Ang ganda ng kulay niya. Shiny blue. Sabay mo sa Rebeng pag picture. Sabay mo sa'yo. Sumuko ka? Ang camera. Cellphone ko. Mali ng unong pati. Oh, sarap pa na. Sarap pa. Tiyuhan. Yan o, bilis mo. Pagkarayan. Pero ka may dangki, sa may dangki. Unong kanahit ng kabayo. Dali ka dito, dali. Ika. Yes. Ayun yung rich pala, no? Donkey, donkey. Ang papapang donkey.
Ben! Hey. Hello. Kulaon. That is an ostrich. The Os- ostrich is Ostrich. big fish. Ostrich. Hello. Hey. Ako nga, oh. Hindi